pa yung turn ng girls. Sa langit na tamaki. Very guys. Ilaw ako ng Sa langit na sa langit na ilabay ang panagawa yung pagtulog. Wala na'y mga buko. Sa labaw makagana. Dahil na po. Turno. Yaway, modest yung paano dito? Modest adjust din yung muna eh. Oo, mga. Sa tulos. Sa ilang pagkukuha. Sa atong buhi na Diyos. Sa wala ka siya kuha. Naging na siya. Video lang. Na tamang kita. Pinangkang igsoon. Sa langit na tamang kita. Pangalan o sa langit na Ayan na ako. Itik ko na ito ba? Ang color. sa langit na labay ang pagmamay. Sa langit na pangalagan o maayos sa December 1. 2001. sa langit na Nung sarap paano ba? No? Ano po kana nila? Ulo. Di ba kita? Dili na. Ulo. Ha? Ulo. Kana. sa langit